Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So for today's video is I'm gonna share to you my thrifted lingerie collection. And this time mga kadangs is sa see-through bra naman tayo mga kadangs. So if you're interested to watch our collection for today mga kadangs, please keep on watching. Alright mga kadangs, of see-through bra na naman tayo today, and I've got right here 4 pieces of see-through bras mga kadangs, no? And yes, this is thrifted bras mga kadangs, but it's so very affordable mga kadangs. If mahilig ka sa okay-okay, then you can relate this collection mga kadangs. Alright, so without further ado, check mga kadangs, we are going to cater our first see-through bra mga kadangs, and here it is, mga kadangs. Charan! Diba? So, ganda siya mga kadangs thrifted. So, if you do love ukay-ukay, then thumbs up. So, this is my first lingerie mga kadangs see-through na bra mga kadangs. Pero dito medyo hindi siya gaanong kita sa may patits mga kadangs. Ayan. Pero this is so very nice to wear mga kadangs. Very comfy. Ayan. And ganyan lang siya mga kadangs. O, diba? Very nice na brassiere mga kadangs. And yung parang may brand siya dito mga kadangs. Intimately free people. Yan. Diba may tag pa siya dyan mga kadangs. And yung lace niya is so very makapal mga kadangs. Na good talaga yung quality mga kadangs. That is why I really love mag-ukay-ukay mga kadangs. Kasi yung mga quality talaga is talagang good talaga mga kadangs, no? And of course, sa bra lang naman mga kadangs kasi safe lang siya mga kadangs pag bra lang yung ating mga thrifted na gamit. And yung sa back niya mga kadangs is ganyan. Pag ganun siya mga kadangs, parang siyang razor back mga kadangs na bra. Ganyan. Very nice mga kadangs, and I love the quality of the lace mga kadangs. Makapal mga kadangs. Ayan. So, I got this for only 30 pesos mga kadangs. And, diba? Ganda niya mga kadangs. So, you need to wash thoroughly lang talaga, or talagang mo siya mga kadangs. I-antibacterial mo lang talaga itong mga kadangs. So, this is our lingerie number 1. So, very nice mga kadangs. Alright, so, sa number 2 na naman tayo mga kadangs. And, white also mga kadangs, no? And talagang see-through yung patits nito mga kadangs. O, diba? Ang ganda. Ano siya mga kadangs? Embroidery. Yung talagang see-through. Nakita mo talaga yung bulubundukin dyan mga kadangs. Yung papaya. Papaya. So, very nice yung design niya. Yan. And dito is parang microfiber. And adjustable yung strap niya mga kadangs. Ganyan. And of course, adjustable po dito yung kanyang takuk. Meron kasi siyang takuk mga kadangs. So, ganyan yung itsura niya mga kadangs. Very nice see-through bra mga kadangs. Diba? So, I got this for only 50 pesos I think. Ayan. Right? Parang may brand to siya dito mga kadangs. Yung brand niya is Scandal. Ayan. I don't think kung makikita nyo, but Scandal yung brand niya mga kadangs. Very nice see-through lingerie mga kadangs. Alright, for the next lingerie mga kadangs is very see-through and very lacy mga kadangs. Itong isa parang. And hindi ko lang gusto yung nito mga kadangs, yung quality kasi sobrang nipis. But then, I got it for you mga kadangs, para mapakita ko sa inyo mga kadangs na talagang maganda yung ating mga see-through lingerie mga kadangs, no? So, ito siya mga kadangs. Pag suotin siya is, ganyan siya. Ito yung ganyan mo siya. Ayan, and pack po, diba? See-through yung pag-upay niya mga kadangs. Ayan, and parang siyang halter yung design nito mga kadangs. Pero I don't like the quality of the lace of this lingerie mga kadangs kasi sobrang nipis lang mga kadangs.
Ayan, pero see-through siya, madam. Ayan, di ba? Kitang-kita yung mga bulubunduking papaya dyan, mga kadangs. Pag sinuot mo yung mga kadangs with partner with your tibak right there, ay nako, pagpipiyasahan kayo ng mga jowa ng mga kadangs. So, di ba? Nice ng lingerie. Alright, last but not the least, mga kadangs, is also a black, mga kadangs. And very see-through lingerie, mga kadangs. Bra lingerie, mga kadangs. And ito siya. I love the design. And talagang luluwa yung mga bulubundukin mo nito, mga kadangs. No? Itay ko muna mga kadangs kasi tay kasi siya na patay yung design niya, mga kadangs. Pa-halter yung design niya. So, ganyan siya, mga kadangs. Ito yung sa kanyang bube. Ito yung para sa mga bube niyo, mga kadangs, no? Ayan, and look at that. O, diba? Talagang luluwa at luluwa talaga yung bube niyo, yung mga bulubunduking papaya, mga kadangs. Ganyan, o, diba? Sobrang sexy niya is, yung design niya is pag ganyan siya, and then, ganyan. Ganyan siya, mga kadangs. O, diba? Super sexy. See-through, ano natin, mga kadangs. And yung sa likuran niya, mga kadangs, is itatay mo siya dito sa likuran niya, mga kadangs. Pero sexy pa din yung peg niya, mga kadangs, no? And yeah, may pag-bustot-bustot talaga siya dyan sa mga tit, mga kadangs. Ayan, so yung sexy. See-through bra, mga kadangs. So, pang honeymoon talaga, mga kadangs, with your black tibak out there, ay nako, sobrang successful ng mga honeymoon nyo dyan, mga kadangs. Oh, diba? So, sobrang see-through, mga kadangs. Kitang-kita ang iyong mga bulubunduking papaya dyan, mga kadangs. So, yun, mga kadangs, this is all I've got sa ating see-through bra collection or bra lingerie, mga kadangs, and thrifted o buraot si Inday Kuradangerz. So, yan, and ang ganda-ganda naman talaga ng mga itong mga kadangs. So, kung gusto nyo magkaroon ng mga sexy lingerie that is good and nice quality, mga kadangs, so marami talaga sa ukay-ukay, mga kadangs. But kung hindi ka naman nag-wear ng ukay-ukay out there, so you can buy sa ating mga department stores or marami namang mga magagandang brand, mga kadangs, mga mahaling brand na that offers you a see-through bra, mga kadangs. Alright, thank you so much for watching sa ating lingerie collection today, lingerie collection haul. Alright, so don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradangerz channel, and see you na lang sa ating next video, mga kadangs.